isasama na natin. Guys, Shout out sa mga Uragon. Tingnan na natin. Yeah! Inihaw ni Uragon. see? Mainit. Lagyan natin pang pasarap. Yan. Takpan natin ulit. Pak! Ayaw ko. Ganda pang sayang ko eh. Wala na siyang apoy. Kain ba? Ayan? Ay, lalong baboy yan. Di ako kumakain ng baboy. Di ako kumakain siya ng baboy. Stop bahay namin. Nag-vlog ka ba? Ay, shout out siya sa nagluluto. Hindi mo shoutout yung asawa mo? Shout out yung asawa ko yung nag-ano, nagmimerienda. Yung merienda niya, lollipop. Boy. Shout out sa kapitbahay namin. Yon. Ayun, sarap. Lagyan na natin ng sauce. Guys, baliktarin na natin guys. Mas malakas ang apoy. Dinig ba ako dyan? Ha? Yun. Wow. Wala, nasunog na ata ay. Yung sang... Anong problema yung kapitbahay namin?
katanin ba? Wala na ako masyado. Yun o. Spicy. Naku, napakahirap bigaw. Yun o. Yun. Sarap. Shoutout sa mga Uragon. Si Ninong, Kamuti Riders Vlogger, si Ninang Len Raids. Yan. Shoutout kay R.A. Garcia, Lods. Shoutout ba na una? Okay. Yan na guys. Nako. Shout out sa R.A. Garcia, kay R.A. Kita ako? Shout out kay Piling Jahiro. Team Happy Beats ba yun? Happy Beats? Shout out sa Team Happy Beats. Yan, mag-ihaw tayo. Winox Snake. Shout out sa'yo. Riri Mama. Ito na yung first vlog ko. Si Mac. Valenciano. Yan, si Valenciano. Shout out sa'yo. Libre shout out. Libre sunog kasi. Yan, luto na. Haguhin na natin. Bago pa magkahulihan. Yan. Yan. Sunog na. You know. Come on. Luto na. Tara. Kain tayo. Oh, dali mo doon.